na parang hayop na walang awa. Nagmamakaawa ang aming anak sa kanila. Lalong-lalo na po si Boy sa sakristan na kriminal na wag lang siyang patayin. Pero inubos po nila lahat. Na hindi man lang nila iniwanan na kahit isang bala. Gabi-gabi, naririnig po namin ang kanilang sigaw ng tulong. Sumisigaw ng papa, mama, tulungan sila sa paghihirap na dinadanas nila sa hapon na yon. Wala pong alam ang aming mga anak na ganoon katindi ang pasakit, ang pag-torture na maranasan nila sa loob mismo ng aming pamamahay. Pipila ka adlaw una migawas ang desisyon sa korte niadtong Mayo 17. Didto pa nakita sa magtiayong Cruz ug Lovella Magwad ang brutal nga gidangatan sa ilang mga anak kay wala nila gitanaw ang mga hulagway sa dihang giimbal sa makini sa sulod sa duha ka adlaw. Lampas alas 4 na sa hapon niadtong adlaw ug nakagawas na ang magtiayon sa korte human sa pagbasa sa desisyon. Apan sa ilang pagbiyahe, dunas lay nadawat nga tawag sa korte nga dunay na utro sa desisyon. Una pa na desisyonan ang kaso. Duna na'y nakita ang pamilya Magwad. Before of the promulgation, mga 7 Nakita days, po namin. 7 days before, para bagang, I don't know kung ano talaga na, kasi ayaw ko talagang tingnan eh. Bigla lang nag-appear sa aking Facebook na the dead body of Magwad siblings. So I attempted to open. So doon ko nakita. So that was the 5 months after Yes, bago nyo nakita? Yes po. Days before promulgation po, Yes, ma'am. Kasi sa amin, ma'am, yun na po yung feeling na yun, na piniprepare na po ang namin sarili namin sa eksena, sa promulgation, na ang inihintay po namin noon na, of course, kahit na ganun na wala yung aming anak, we are still willing to forgive kasi we are Christians, ma'am eh. Kaya lang, nung days before promulgation po, ako po kasi nauna na nakakita ng picture ni Buboy. Tapos mga 3 nights po na hindi po ako nung nakatulog, ma'am. Ang nakita ko lang kasi noon, yung half body ni Buboy. Tapos parang kuris-kuris yung kanyang mukha. Okay. Nadawat na unta sa magtiayon ng desisyon. Apan ang pinakasakit, wala sila'y nakitang paghinulsol sa mga taong nahimong hinungdan sa kamatayon sa ilang mga anak. Ang mga taga-Department of Social Welfare and Development lang ug ang mga membro sa Bureau of Jail Management and Penology mura man hinuon kuno og wala nakasabot sa ilang obligasyon. Ang ilang gibati, murag sila ang mga suspitsado. Sino ba sa kanila ang abuse? Yung taong pumatay sa aming mga anak, hindi po yun siya kakilala ng aming mga anak. Wala po silang acquaintance. Basta na lang po siya pumasok sa bahay namin at intentionally napatayin yung anak namin. Nakatulog pa si Boy, ma'am. Walang kalaban-laban. Kaliit-liit ni Ate Gwen. Inampas nila lahat. Lahat. Ipahirapan nila, ma'am. At sarap-sarap sila sa kanilang ginagawa sa aming mga anak na wala namang kasalanan sa kanila. After all, yun ba ang ibabalik ni Christine sa kay ate sa pagmamahal sa kanya? Yun ba? Sino ba ang abuse doon? Sino ba ang dapat bigyan doon ng justice? Sino ba ang bigyan sana ng magandang kumbaga ng buhay, di ba, ma'am? Feeling niyo, ma'am, this DSWD lang and BJMP, I hope I won't offend you for this, ha? Sorry. Feeling nyo parang kumampi sila sa suspects? O feeling nyo the suspects are given special treatment? Yes. Opo. Hindi Hindi rin po naman naman, po ma'am. sila sabing kampi sila, kaya lang po parang hindi po nila alam ano yung tamang treatment sa mga bata na gumawa ng karumal-dumal na krimen. Balikan ko lang. Nung nag-uusap tayo right after the judgment, before you fainted, okay? Ang sabi mo, lumingon pa, ma'am, tumawa pa. Dinilatan pa kami ng mata. Dinilatan kami ng mata. Dinilatan kayo Opo. ng mata. Opo. So naghihintay kami po, ma'am, naghihintay po kami na kahit na kunting respeto man lang sana or kumbaga lumapit lang sa amin kung yung Ihag kami, magkahag, ma'am, yung muko man lang, kahit nagkunti lang sana na Opo. kumbaga, Patawarin maski mo pa kami, paano. ma'am, kami nagsisisi. Yun lang naman Wala. ang eksena Wala na talaga eh. inaasahan talaga namin, ma'am. Kasi I want to release this forgiveness. Bisan pa man,
unsa ilang himuon dili na mabalik ang kinabuhi sa ilang mga anak nga si Crisel Gwen ug Crisville Magwad. Apan dunay gibati ang magtiayon ug aduna pa sila'y misyon nga motabang sa ubang mga bata ug ginikanan nga naalaot. Itong laban namin ngayon, ma'am, Hindi lang para sa inyo. Hindi lang para sa amin, hindi lang po ito para sa aming mga anak kasi kung tutusin po talaga, wala na po talaga yung aming anak. So itong aming gagawin ngayon po, ma'am, is legacy na lang po na maiwan ng aming You anak. have nothing to fight for because you don't have kids anymore. Yes, wala. Yun naman ang sabi ko noon It's sa empty. dialogue namin sa CHR. Kung kami na lang na-realize namin noon, ma'am, na what for? What are these for maximum justice? Kasi hindi naman yun ang kailangan namin eh. Kailangan namin yung anak namin, ma'am, na araw-araw namin na gustong mahagkan. Pero sabi ko, kailangan pa rin namin i-fight para tulungan kasi million. I mean, hindi naman million, pero hundreds of people na nag-attack sa amin, na biktima rin po sila ng mga injustices. Yung anak nila, pinatay, ni-rape po ng isang minor. Feeling Duna pay legal nga lakang nga pagahimuon ang magtiayon aron ilang makabot ang ilang giingong maximum justice. Gihalad sa magtiayong Cruz ug Lobelia Magwad ang ilang kaugalingon alang sa kausa sa ubang kabataan nga wala nahatagan og hustisya ug sa mga kabataan nga angay protektahan sa balaod. Kung sa mosunod nga mga adlaw dunay panon nga pangunahan ang magtiayong Cruz ug Lobelia Magwad, kami naglaom nga unta maminaw ang panggamhanan og repasohon ang juvenile justice law kay alang sa mga magwad mao kini ang anay nga hinay-hinay nga mikot-kot ug mipatay sa maayong kaugmaon sa mga bata ug mipatay sa mga ginikanan nga sama kanila nga padayong misinggit og hustisya. Edith Kaduaya, News 10 Philippines. Stay safe.